Welcome to Family Watch, where we bring you meaningful Catholic conversations on marriage, parenting, and family culture. Ako si Manjo Mendoza ng EduChild Foundation, ang inyong host. Kasama natin ang aking guwapong co-host na si Lennon Ramirez. I love the introduction. Thank you so much, Manjo. Here at Family Watch, we believe that the path to the renewal of society and transformation of the church begins in and through the family by strengthening marriages, empowering parents, and of course, bringing families closer to Christ. Welcome to episode 22, Family Watchers. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng feedback sa aming part 1 last week. For those who missed it, the link is below. And as promised, binabalik natin ang usapang Gen Z, straight from who else, sa ating dalawang Gen Z guests. And yes, we cannot get enough of them. And why not? They are our future. Si Lennon Ramirez teaches Theology of the Body of St. John Paul II. He is a trustee of Pro-Life Philippines Foundation. He is a musician and a youth formation advocate. Grabe, it feels as if grande yung introduction mo sa akin, no, Manjo. Thank you. Our other guest is Clare Borja. She is my friend. She is also a licensed teacher who graduated cum laude from UST. She is presently taking her master's in clinical psychology at the same university. She volunteers with the Tomasian Mental Health Responders, who render free psychological first aid to anyone in need of mental health attention, especially at this time of pandemic. She is also a theater actress and a singer. Welcome once more to Family Watch, Clare Borja. Thank you so much. Hello, Tito Manjo, and hello to my good friend, Lennon Ramirez. Hello po. Hello, everybody. Hello. Thank you, Claire, at napaunlakan mo kami. Maraming salamat din po. At sa iyo rin, Lennon. Thank you for making yourself available. Yeah, I mean, sobrang gustong-gusto ko pong mag-guest dito sa show na ito. No? Idol ko po kayo. Okay, dear parents, ang mga Gen Zers are also called digital natives. They are the so-called wired generation. Bakit? Kasi lagi sila nakakonect sa internet. And as such, their influences include not only peers and the internet, but also social media. Last episode, pinag-usapan natin ang mga pananaw ng ating Gen Zers tungkol sa love and courtship. And as a segue to our episode on Gen Z's views on marriage, family, and faith, itutuloy ko po yung interview na naputol last week. So, Lennon, nung huling episode, napag-usapan na natin yung mga courtship rituals, di ba? Yeah, pero okay, after right. that, yung sa proseso ng courtship na yun, actually marami pang stages na pinagdaraanan yun na hindi natin napag-usapan. No? So ano ba yung progression ng relationships from being like good friends lang? O sige. Actually, ang hirap din intindihin on my part, because nakikita ko nga, ang perspective ko kasi sa courtship is, ligawan, and ligawan is a stage wherein alamin mo kung ano ba ang posisyon mo sa relasyon na to. No? There is clarity there na ako, lalaki ako, niligawan ko tong babae na to, and nasa sa kanya ang decision kung tatanggapin niya ba ako o hindi sa dulo. Tapos noon, magiging kami na, and then let's see what happens then on. No? But that doesn't mean I stop getting to know her. No? It's still a development of knowing each other. No? Pero ang napapansin ko ngayon sa generation na to is, well, okay, they go out together, okay? Wala pang I like you dito, no? Walang intention pa na nalalaman. So, friends muna, kumbaga. And then after nun, parang nagiging closer na sila together until may umamin sa kanila. And then up to the other person na kung tatanggapin niya o hindi, di ba? Tapos, after nun, makikita natin na lagi na sila nagte-text, 3 a.m. conversations, yung mga ganyan, na hindi matapos-tapos. Tapos later on, nakikita mo, nag-I love you na sila, etc. Pero hindi pa rin sila. Nakakatuwa actually isipin na they are in a relationship without the label of being in a relationship. No? Claire, at what point nagiging exclusive yung ganon? Yung, okay, friends kayo, then you see each other, you go out, ganon. Pero pinag-uusapan yon yung pagiging exclusive?
Alam mo kasi Tito, Manjo, at saka Lennon, mapapansin natin yung henerasyon ngayon, very vocal naman, Madami ding very vocal nowadays with the use of social media, especially, meron nga, masasabi nating exclusively dating na sila or talagang sila na pag naka-post na yan sa Facebook relationship Facebook. status nila, 'di ba, Tito and Lennon? Makikita natin yung in a relationship with. Meron pa nga yan, Tito Manjo and Lennon, yung pagka-komplikado ang relasyon, in a complicated relationship with. Yes. Meron pa, in an open relationship with. Oh, Diba? Yun yung explain mo, ang gulo. hindi Pag bago to sinabi mga natin, oo, complicated tsaka diba? yung sige. Yes. Yung in a relationship with, yun na siguro yung pinag-usapan na talaga nilang sila na. Diba? May commitment na. Yes, exclusive na yon. Kasi nag-date na sila outside, nakapag-usap na sila, getting to know, and then they decided to be boyfriend and girlfriend, Okay. 'di ba? Yun. Tapos malinaw yun, 'di ba? Kasi sila na, and they made it public para wala nang aagaw sa'yo. 'Di ba? Ganun ganun gumawa ng teritoryo ngayon, 'di ba? Tapos in a complicated relationship, kayo nga pero parang yung isa may problema ha, kaya complicated relationship. O, di ba? Kung kaya may problema kayong dalawa. Open relationship naman, you're still... Ikaw muna, anong klaseng problema yung complicated na relationship niya? Hindi naman na bago. Oo, pwede yan. Meron kang kinikitang iba, nahuli mo siya, no? Ganyan. Pero kayo pa rin. Di ba? Kayo pa rin, para kang... meron kang pagdurusa pero pinagtitiisan mo na lang. Kaya komplikadong relasyon. Wow, okay. Oo, meron ganyan, And open relationship, no? Open ka pa sa iba, no? Porque hindi siya masasabing exclusive, Hindi ito yung exclusive kasi nga you're still open. So that's it. Ang dami, no? Okay. Ano yung no label? Ano ba yung DTR na sinasabi? Sa amin yun, daily time record niya sa opisina. Talaga? Oo nga, no, Tito? Defining the relationship. No definition ng relationship. Tama ba ako, Lennon? Tama ba yun? Tamang-tama ka. Determining the relationship. Hindi na natin nakikita yan ngayon actually. And nakakatakot na yan i-bring up actually sa mga relationship. Kasi alam mo, pag nag-DTR na kayo, seryoso na to. No? Something is really going to happen. So, ayun, anong tingin mo doon, Claire? Alam mo, madami pa rin namang takot sa pakikipag-commitment. Kaya hindi sila sigurado sa ile-label nila sa isa't isa dahil may fear na baka manloko itong si isa, 'di ba? May ganun, may fear na nangyayari, no? May mistrust, may trust issues, 'di ba? Kaya madaming komplikasyon sa isang relasyon lalo na ngayon sa pagpapalawig ng social media. Madaming issues na nakikita nito sa chat, yung messenger app, DMs, direct messages sa IG, madaming screenshots ang naiipon bilang pruweba. Kaya mahirap ngayon mag-label ng relasyon dahil hindi mo na maintindihan kapag hindi nagdidiretso ang lalaki or ang babae sa gusto mong mangyari sa relasyon, Mahirap i-define ng relationship dahil sa mga ganitong pangyayari. Lumabas na rin lang yung word na Go ahead. Lumabas na rin lang yung word na seryoso. Ikaw, Lennon, nagbanggit ng seryoso. Yeah, because... Ano ba ibig sabihin pag sinabing serious yung relationship, ano ba yan? Parang, well, okay. Ang nakikita, ang observation ko dito kasi is, we can still talk to other people, get to know other people in a romantic setting while we are having this relationship. Pero pag sinabi na nating DTR or serious relationship na, tayong dalawa lang. So with that, you are secured. Kumbaga, if you talk about employment, you are secured na this is going somewhere. Na hindi na to fling lang. Hindi lang to fling lang. There is a commitment that is happening if you choose to determine the relationship or not. So the important thing kasi para sa akin with DTR is alam mo kung nasaan kayo. Alam mo kung nasaan kayo. So bante na ba ako or do I magpo-propose na ba ako sa kanya para maging kami or something like that? So doon mo talaga malalaman. Kasi for me, honestly, ang hirap pag walang DTR. Nasa na ba tayo? It creates confusion, And there are expectations na pagka hindi mo nakamit,
or hindi mo nakuha, or you didn't live to that expectation, ang sakit sa other party because the other party is already expecting something. No? And then sasabihin ng tao is, hindi naman tayo. Yun ang pinakamasakit na nararamdaman ng isang tao pag hindi nag-DTR. No? Kaya ang daming impact niyan, whether mentally or something like that. You know, Claire more than I do. No? Do you want to add something, Claire? Oh, I agree, no? I agree with Lennon. Talagang madaming komplikasyon, ano, 'di ba? As I said, no, as I mentioned a while ago, dahil na rin dito sa technology din malaking factor, 'di ba? Hindi lang ngayon yung Reto program na sinabi natin last episode na ipapakilala ka ni ganito dahil pinagkakatiwalaan niya yung tao na ito dahil nakikita niya na bagay kayo. Ngayon kasi meron na mga online dating sites. Ano, ngayon hindi mo nakikita right. yung non-verbal language ng tao kung sincere ba, 'di ba? Kaya mahirap ano, pero we're still hoping ano for what's best to come, 'di ba? Kung ano pa ang mangyayari sa relasyon mo sa isang tao. Sige, Kung magpo-progress ba. Okay naman. I want to take the point of view of a parent naman. Tatanungin ko kayo, do the parents' views about the girlfriend or boyfriend, either positive or negative, matter to Gen Zs? Kung ano sasabihin ng parents nyo about your boyfriend or girlfriend? Initially, hindi. Initially. Okay, I'm saying initially hindi because sa simula, everyone can make judgments na. So, okay, hindi, gantiyan, okay. Hindi naman ikaw yung nagde-date sa kanya eh. So, anong pakay mo? Na, di ba? Kahit magulang mo pa yan. You don't know what I want because you are not me. Now, you can't tell me what to do. But it doesn't end there because later on. So, pag nasa honeymoon phase ka, wala kang pake kung anong sabihin ng ibang tao. Wala kang sabihin ko ng ibang tao. Kung gusto mo. No, but then later on, it gets you thinking. It gets you thinking about, ito ba yung sinasabi ng magulang ko talaga? Okay. So may sense naman pala. No? So in short, at the end pa natin nalalaman. Okay, let's hear it from Claire. Sa akin naman, depende yan sa family upbringing mo. Ano ba ang kultura ng iyong pamilya? Kasi baka mamaya naman ikaw ay isang taong pinalaki na kailangan magsabi ka sa magulang mo. Or meron din naman yung takot magsabi. So kapag ikaw yung tipo ng galing sa pamilya na open kayo, syempre magmamatter yung sasabihin ng magulang mo Right. tungkol sa magiging karelasyon mo dahil ito ang makakasama mo, 'di ba, ng mahabang panahon. Or kahit That's sa right. friends natin, 'di ba? Sometimes it matters, 'di ba? Yung sasabihin ng parents natin. Kasi 'di ba, tell me who your friends are and I tell you who you are. So Who you are. baka ganun din sa relasyon, 'di ba? So, Yeah. why would some Gen Zers choose to keep their relationship a secret either sa magulang o sa ibang tao and friends? Bakit For nila me, isisikreto? isang problema na naman kasi ito pagka sinabi ko sa magulang ko eh. When you are young, people love emphasizing that you're young to make these decisions. No? So pagka ako, bata pa ako, alam ko ng bata ako, pero totoo tong nararamdaman ko. Na hindi mo pwedeng ilagay lang sa gilid. No? Kailangan ko maramdaman na susuportahan nyo ako. Pag nagkamali ako, tutulungan nyo ako. Yung mga ganon. Pero, honestly, in my perspective, pag tinatago mo, ang hirap itago because malalaman din nila yung hawak mo sa cellphone. Pag nandito yung magulang mo, ganto ka, yung mga ganun. And ang difference nun, pag sinabi mo sa magulang mo, napaka-laki, napakaganda. Because ako ngayon, yung girlfriend ko, alam ni mommy, at sobrang open ako sa nanay ko to the point na siya na mismo yung nangakamusta sa girlfriend ko. Na nakakatuwa. Na instead na tinatago ko, pinag-uusapan ko yung gusto ko talagang pag-usapan because I love talking about my girlfriend. Yung mga ganun. Ikaw, Claire, tinago mo na ba sa magulang mo yan? Yung boyfriend? I'm also very open kasi noon pa Tito Manjo sa mom ko So ganun kasi yung merong klase ng pamilya kami. Ngayon depende yan sa ating mga viewers sa ating mga nanonood ngayong araw na ito kung sila ba ay merong pamilya na open kasi madami pa rin sa mga kabataan na natatakot mag-open sa kanilang magulang. Kasi hindi baka iisipin na lang ng magulang pag nagka-boyfriend ka mabubuntis ka. Yung ganong fear, 'di ba, na may judgment agad na ganon, tama ba? 'Di ba? Sabihin nila, hindi ka pa nga nagtatrabaho, ang lakas ng loob mong magkaroon ng boyfriend or girlfriend. Sino magpapakain dyan? Anong edad ba sinasabi ng mga magulang? Yung mga kakilala niyong friends niya, anong edad ba sinasabi ng magulang pwede mag-boyfriend or girlfriend? After college. Karamihan. How about you, Claire? Common for me. How about you, Claire?
Totoo yan, Tito. Madami din naman ako naririnig, no, na pagkatapos mo ng mag-aral, pagkaya mo nang buhayin yung sarili mo. Ganon. Okay. That's Tsaka ka right. may karapatan. Oo. Well, Sige. siguro naiintindihan ko rin sa perspective ng magulang ko Mm. because that means hindi kailangan ako bigyan ng extra baon para sa labas namin ni girlfriend. Nanggagaling na yun sa akin kasi Oo ginusto nga, ko no? to. Yeah. No, I mean, From- I guess it's also the sense of responsibility for me to engage Correct. in a relationship. Tsaka yung tinuturo din pa paano maging independent eh. Hindi ka na nakaasa. That's right. Pang gimmick Yes. mo, gagastos pa. Hihingi ka pa sa akin. Ganun, diba? Oo. Yun. Okay. Sige, doon tayo sa usaping kasal. Hindi kasal nyo ha. Pero ano yung natutunan nyo sa inyong magulang o kaya yung iba yung mga magulang na iba yung kaibigan na nakita nyo na impluwensya yung pananaw tungkol sa kasal? Mahalaga pa ba yung kasal ngayon? Para sa Yes. Gen Z? Aba, syempre naman, Tito. 'Di ba? Kasi syempre ang kasal ito yung isang sakramento, 'di ba? Nagpagpapatibay na That's right. tayo ay nasasama sa mata ng Diyos at sa batas dito sa ating bansa, 'di ba? Kaya napaka-importante pa rin 'yan. Ngayon naman sa mga na-witness ko na stories, talagang maganda, may mga magandang relasyon na napupunta sa matagalan talaga na pagsasama ng mag-asawa at maganda, nagkakaroon ng pamilya, yun yung pinakamagandang sitwasyon, Okay. Ito naman po yung nawi-witness ko sa mga nagpakasal na ng mga kaibigan ko. Ako rin ang nag-host ng kanilang wedding. Nakakatuwa kasi may kita mo yung istorya ng kanilang pagsasama muna, na parang yung girlfriend at boyfriend mo na magkaibigan, mga ganyan. And then ang ganda ng pagsasama nila ngayon dahil may mga anak na sila, 'di ba? So sana ganun din yung mangyari sa atin, 'di ba? Hindi natin alam kung kailan pero we're hoping for that na magandang relasyon. Yes. Actually, sa tingin ko, ang influensya talaga ng hindi lang magulang kasi ang nag-i-influence ngayon sa mga Gen Z. Yung mga nakikita na rin nila sa social media. Usong-uso ngayon yung mga SDE, di ba? Yung mga same-day edits, no? Na nakikita nila kung gaano kaganda ang wedding ngayon. But the thing is, hindi nila nakikita yung mga pinagdaanan talaga nila para makarating sila sa posisyon na yon. No? So, aside from that, for me, the role of the parents here is to show them kung gaano kahirap magpakasal in a good way. No, na it's not all fairy tales. No, it's not happily ever after. There's facts to it na this is a hard life, but it's a life worth with your wife or with your husband. Yeah. At saka yung parents natin, nire-remind tayo na mas mahalaga yung pagkatapos ng kasal. Diba? Yeah, that's right. Correct. Yeah, because yung mga same day edit na yan, parang antino, parang isang happily ever after na fairy tale, no? Akala mo Disney eh. Alam ni Clare yan kasi siya gumaganap yung mga sari-saring prinsesa eh. Sa teatro. Sige. Okay, tanong ko naman sa inyo pagdating sa sa pananampalataya. So how is faith passed on to our Gen Zers? Kasi ngayon na hindi accessible masyado ang live mass, no? Yung physical na mass. Nagsisimba pa ba yung mga bata? Nagdarasal pa ba ang kabataan ngayon? Well, ang daming nag-i-influence ngayon sa mindset ng mga kabataan based on my own observations. I teach. So, I have my own observations with my students. Ang napapansin ko sa kanila is, well, hindi na masyadong influence ng parents. The role of the parents is to introduce them to the faith. And then after nun, parang kayo nang bahala. That's not a good thing, honestly. Pero, well, ang nangyayari ngayon kasi is the kid bases his lifestyle on how the parents live their own life, 'di ba? So, kung hindi sila nagsisimba, hindi rin magsisimba yung mga bata. No, kung ganito yung paniniwala nila, most probably may influence yung kabataan kung ano yung paniniwala din nila. I don't want to edit a very negative note, no? Pero I'm sure may mga good stories din na nandyan. No? I mean, recently, given the pandemic, ang dami ko rin nakikitang mga family rosary, mga ganun, nakakatuwa actually. Sige. Your turn, Claire. Ikaw naman. Sa akin naman po ngayon, dahil nga may online mass na tayo, no? So, parang mas wala na tayong excuse para hindi magmisa, pero nakakalungkot pa rin isipin syempre na hindi naman lahat ng kabataan, ay majority ng kabataan hindi naman interesado na umattend sa mga ganitong gathering, mass gatherings, kahit online pa, kasi they prefer to play, 'di ba? Play using their cellphones or PC, 'di ba? So, malaking tulong pa rin kung ang
pamilya ay sabay-sabay no na magsisimba. Online mass kahit Sunday na lang. Actually kami dito sa bahay ni Mama nagmimisa kami everyday pa rin online mass. Wala na kaming excuse. So mas napagtibay namin yung relasyon bilang mother and daughter namin. Yan, na relationship. Sige. So, pag-usapin naman na life goals. Okay, hashtag life goals. So, alam ko na kayo nasa medyo upper Gen Z. So, how will you compare yung life goals ninyo nung you were in your late teens, so parang 17, 18, 19 versus yung ngayon na nasa upper Gen Z bracket na kayo? Nagbabago ba? I think ang perspective, oo, nagbabago siya. No, I mean, when I started my classes kasi I usually ask the students, what are their life goals? I mean, we're talking about theology of the body, but of course, I want to know kung ano yung life goals nila muna at kung paano sila makakarating doon. Majority of them don't know their life goals. No? Puro short term. Tapusin tong course na to, yumaman, or kung malaki yung goal nila, it's so vague. No? Yumaman, karoon ng company ko, yung mga ganyan, sobrang vague. So right now, ang theory ko is that they just think of goals na short term. No? Because eto muna ang problema ko ngayon, yung pag-aaral ko, yung mga quiz na mangyayari, yung thesis ko pagka nag-4th year na ako, yung mga ganyan, yan muna iniisip nila. And then after nun, kung tumanda na sila tulad ng experience ko, nung ko na makikita na, shucks, mas marami pa palang gagawin sa buhay, no? Kailangan ko magpakasal, kailangan ko magtrabaho, kailangan ko ng ano bang gusto ko bago ako mamatay, yung mga ganun, biglang dumarating sa utak ko. Questions na yan. Okay. Sige. How, from the female point of view naman? Sa akin naman po, napansin ko po na meron kasi tayong tinatawag na developmental tasks no sa edad natin. Kunyari 17 to 19 years old, ang task mo ay makatapos ng pag-aaral mo hanggang 20 yan to 21. So talagang yun yung magiging goal mo kasi normal yun para sa edad mo. Ngayon naman, pagdating na ng ganitong edad no, may career ka na, established na yung career mo, may license ka na and everything no. Ang iniisip mo naman ngayon ay kung magkakaroon ka ba ng family life no, ito na yung love and marriage no. Nagfo-focus ka na mag-build ng strong and committed relationship so tingin ko depende yan sa edad natin yung developmental task. Ito ba yung kay Eric Erickson? Yes, tama ka dyan. Galing mo Psychology. Good job. Very good. Magaling. Magaling na estudyante sa psychology itong si Lennon. Okay. So how do kayo bilang upper Gen Z bracket no? How do you work towards these life goals? So, may mga pangarap na kayo. Okay. So, if you were to teach this younger generation how to accomplish these life goals, what 3 or 4 steps do you think they need to take now para maging ready sila para do sa kanilang life goals? Honestly, Manjo, ang nakikita ko dyan is iba-iba siya. Depende sa sitwasyon mo. No? Because ako, market researcher ako. I know the difference between yung Sec A, up to Sec E. No? So, iba-iba ang nakikita ko no? Pero I'll go with my experience. No? So, ang nangyayari kasi is we live in a very happy life na okay lang yan, sagot ni mommy yan, sagot ni daddy yan, ganun. And then, pagka independent na ako, ay shucks, anong pinaggagawa ko sa buhay ko? Na dumarating siya sa ganung point. So nakakalungkot. So ang kailangan namin on my end, on my observation is a wake-up call na kung anong ginagawa namin ngayon, may epekto yan sa dulo. No? May mga consequences yung mga actions natin. Sino magbibigay ng wake-up call na yon, Lennon? For me, it was myself. No, I mean, when I would, well, of course, I do my time na tahimik lang ako, mag-isa lang ako, nag-iisip lang ako, no? And you want to ask na hanggang dito na lang ba ako? Naaasa na lang ba ako sa magulang ko palagi? So, I push myself talaga. So, kailangan talagang sipain yung sarili natin. Kasi, paano ko ma-achieve yung goals ko kung ganito lang ang ginagawa ko? I mean, yeah. Ikaw, Claire, gusto mo ba rin bang sipain ang sarili mo? Madaming beses. Madaming beses para magising. Iba-iba yung sitwasyon na binibigay ni Lord para mauntog tayo at magising pati sa relasyon, 'di ba? Yes. So, eto naman na sa akin, to reach your life goals, be concrete
Everybody, no, let's be concrete with what we really want, and if it is aligned, no, we must pray to God na aligned tong gusto natin. Pangalawa, ito siguro yung mag-create ka ng shorter goals, no, short-term goals for you to attain that long-term goal. 'Di ba? Short-term muna, ano ba yung gusto kong mangyari para ma-attain ko yung pagiging magaling na psychologist? Siyempre, mag-aral ka na mabuti, kumuha ka ng lisensya at maging psychologist. Ganun din sa atin, no, iba-ibang profesyon. At siyempre, siguro pinaka-importante sa lahat, isa sa pinaka-importante, ipagdasal natin yan sa Panginoon na itong ginagawa natin ay para talaga sa atin at makakatulong para sa ibang tao. Okay. What are three things that Gen Zers would wish their parents would do or not do, or say or not say, at bakit? Sige. Hirap na Tatlo lang. Well, what are three things? Well, unang-una, keep a balance on the positive and negative feedback. Too much positive, masaspoil kami. Too much negative, made-demotivate kami. No? I mean, ako, the way to go with me, I go well with negative reactions or negative feedback. Honestly, for me, nakaka-motivate yun. But not always, because may hangganan din ako. I need someone to pull me up din. Kung hindi ko mabuhat sa sarili ko, lalo na ngayon, bigat ako. So, yeah. Number 2 is, of course, to support me and my endeavors. Hindi yung, hindi, sige, pala ka dyan. No? Sa simula pa lang, di ko pa nga naririnig yung buong idea. Because we love talking and we have a lot of ideas that we want to share. One of the things that you can do is to listen to us, no? Even if we don't make sense, let us speak first. Let us speak first. Huwag ka mag-interject agad kasi magiging defensive agad kami. And then lastly is to accept us, no? Accept us for who we are. Tandaan nyo, ginawa nyo kami. So, produkto kami ng mga pinagkagagawa ninyo. Pero that doesn't mean na hanggang dito lang kami. No? Of course, make us push, make us strive for more, better than what you are doing right now. Well, that's for me. That's for me. I don't know about Claire. Sige, Claire, ikaw naman. Sa akin naman po, ang wish po namin, no, sana wag po tayo maging madamot sa pagsasabi ng I love you. Napakasimple lang, no, I love you, no, wag po tayo maging madamot dyan, parents, children, and ano pa ba, alam mo kasi pag nagmahal ka, di ba, ang sarap-sarap sa feeling nun, parang kaya mo nang gawin lahat kasi nakikita mo yung respeto at suporta. No, sana yun yung hiling ko, yung pagmamahal lang po, na hindi tayo maging madamot and everything will start from there. Yun po. So, I would like to ask you for your final takeaway. So, how can parents get? Sorry, I'm leading you na to your takeaway. Paano ba pwedeng i-lead ng parents o paano ba pwedeng maging mas involved yung parents in teaching their children about love and courtship and also about the importance of faith and family? Sige, anyone can go first. Action for me. No, I mean, it's so easy to say words now. No, ang daling sabihin na ganto, ganyan. Pero pagka ginagawa mo, ang hirap makita, no? Hindi nakikita ng mga it's like education, no? Napakadaling magsabi ng mga teorya, no? Pero pagka ginagawa mo na, ang hirap, pero doon mo siya natututunan talaga. No? So I go by the saying, love is deeds, not sweet words. I mean, I'm sure Manju knows this. Pero ang ibig sabihin ko with that is really walang words na makapagsasabi better than when you act on it. No? So instead of saying I love you always, although that is a very good thing, no, it's very comforting. It shouldn't end there. No, there should be actions there as well. No, as simple as doing the dishes, magtapon mo ng basura o kung ano man. Sure. Yes, for me naman po, tama yun. I agree with Lennon as well, no? Yung actions, kasi love is an action word after all, right? So, dito naman, nagsisimula pa lang yan, once na nasa tiyan yung bata, nasa tiyan tayo, diba? Nasa womb pa lang tayo, right? Andun na yung care, love, and respect, diba, ng life, no? Then, from there on, pagka yung baby ka, no, as we go on with our milestones, yung respect ng magulang na binibigay din sa atin, at in turn, maibibigay din natin yung respect na yun sa kanila, and in turn, with our friendship with people. And after that, syempre, yung serious relationship na tinatawag natin sa ating magiging partner, yung pagiging marespeto, mapagmahal, kind, and every encouraging words that we could think of. Yun po.
Wow, thank you for those words. Those are Oh, really big words coming from young people, and I know mm, they mean what they say. So Yeah. maraming Marami kaming salamat sa... expectations. Ano, Lennon? Marami kaming expectations. So maraming salamat, Lennon, sa pag-guest mo. At sa'yo, lalo na Claire, dahil ikaw ay... maraming salamat din po. Okay. So, friends, this is the generation that has faced many challenges from technology, from gaming, entertainment on demand. And this generation is called by some as the loneliest generation because they spend endless hours quietly on social media and passively watching Netflix. And so this translates to less time spent cultivating meaningful relationships in the house and outside the house. Napalala pa lalo ng pandemic, thus it has made them vulnerable to mental health issues. So dear parents and teachers, we hope that this episode added to your understanding of Gen Z and how we parents can reach out to them. I know I did. So Lennon, can you give us a parting quotation? Yes, of course. I'll give you a parting quotation from Amoris Laetitia. Now, Pope Francis wrote, "What is most important is the ability lovingly to help children grow in freedom, maturity, overall discipline, and real autonomy. Only in this way will children come to possess the wherewithal needed to fend for themselves and to act intelligently and prudently whenever they meet with difficulties. But the real question then is not where our children are physically or whom they are with at any given time, but rather where they are existentially, where they stand in terms of their convictions, goals, desires, and dreams." Thank you for that, Lennon. Dear viewers, if you got this far, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo ang video, please give us a thumbs up. For comments on how we can improve or suggestions on what topics we can cover, please type them in the comment box below. Please know that we read all your comments. If you haven't subscribed, please consider subscribing and see you next week. Bye. Bye.